Split! Yeah! Yeah! Kaya ng pagkain, te. Gutom kayo ko, te. Ito, mapagani ko. Ikaw? Ayaw ko pagkasako. Ha? Ate! Ganda! Ginaganda. Pahingi. Kaya kanite? Pahingi. Kailangan sa iya, oy. Tubig lang, eh. Tubig lang. Gutom. Ah, uho na uho. Makuha, te. Akin na to, ate. Akin na to. Ay. Oo na, ako, ate. Ay, bakit ayaw mo akong bigyan ng tubig? Tubig lang naman yan, eh. Bagay sa'yo! Ha, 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 ha. Oh, ikaw! Ginoko! Oh. Ayaw! Ikaw! Split! Oh, mahingi ng tubig! Tubig lang! Tubig! Ha? Salamat. Ito tubig pahingi akin na to. Ano? Ayaw nyo? Ha? Sige. Ito lang pala gusto nyo eh! Pahingi ng pera, kuya. Gutom ako, kuya. Pahingi. Ikaw, ate. Pahingi. Ano ang pera? Meron akong binta. Ito. Ganda to, ah. Gusto mo? Sige na? No? Ito. Pahingi. Bakit mo ako tinulak? Nangingilang ako ng pera. Nagbibinta ko nito. Hawa na, hawa na. Ayun. Bagay sa'yo! Ano sa manin mo? Ano, ha? Ha? Pahingi ng pagkain. Gutom mo. Kuya, pahingi ng pagkain. Ayaw ko. Ay, pahingi ng pagkain. Na? Pahingi. Pahingi lang ako ng pagkain. Bakit mo ko tinulak, ha? Ha? Ayaw, itong bagay sa kanya kasi nangingilang ako ng pagkain ba? Ito. Ito. Ay, barang mo ni. Ito ko. Ayoko niyan. Tinulak niya ako. Isa pa. Gutom ako, kuya. Pahingi ng pagkain. Pera. Na? Ikaw, pahingi ng pagkain. Ate, pahingi ng pagkain. Gutom ako, ate. Kunti lang. Sige na. Gutom mo. Bakit hindi niyo ako bigyan ng pagkain, ha? Ano gusto niyo, ha? Ito, ha? Ito? Yeah! Ha? Ayaw, ha? Tumayo ka! Yeah! Ito! Yeah! Ano? Kayo, ha? Pagkain lang hindi ko! Ano gusto mo eh? Ikaw! Ah!